So dito may mga latag ng mga bikaw. Ito po ay huli po sa Manila Bay, no? Yan po ay mga tumpukan po sa halagang 50 pesos. So mga isdang bikaw, isdang lapis, at mga isdang gabeta sa halagang 100 pesos na tumpukan. So tanong natin yung presyo. Bossing, magkano sa tuna mo ngayon? 200 pesos sa kilo po ngayon ng tuna. So Kuya Romy, magkano po yung tilapiyang Batangas mo ngayon? 130 po ang per kilo ng tilapiyang Batangas. At ito po yung mga isdang surahan na masarap na pang-ihaw. Na masarap, no? O kaya ginagawang fish fillet. Labayita po, magkano po ang kilo? 220 ang per kilo po ng isdang labayita. Iisang size po yung mga labayita, 220 per kilo. Ay 50 pesos na mga tumpukan. So tumpukan po ay 50 pesos. Sap-sap sa halagang 100 pesos tumpukan. Tamban o, pang-ihaw tamban. Meron din pong isdang lapis. Tumpukan po sa halagang 100 pesos. 340 per kilo. Ito, papakita ko po ang tilapiyang Pampanga at tilapiyang Batangas na update na natin. So ito po yung sinasabi natin na arroyo. Ayan. So ito po yung tilapiyang arroyo sa halagang 50 pesos na tumpok. Ayan po yung tilapiyang Pampanga. 130 po per kilo buhay na tilapiyang Pampanga yan. So yung 330 po ito po yung mga golden pompano. So ayan yung update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Isang mapagpalang umaga dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo ay mag-a-update, no? So dagsa ang ating mamimili ngayong araw po ng linggo. At tignan natin yung kanilang mga latagan. Kung may mga bago bang latag na ating pong mai-update para sa ating mga masugid na manonood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So mga kababayan po natin na mga pumipili ng mga bangus dagupan na latagan po dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga kababayan po natin na dumarayo, no? So update na tayo sa kanilang mga latagan at para mapanood na ng ating mga manonood. So nandito tayo sa mga latagan. So dito may mga latag ng mga bikaw. Ito po ay huli po sa Manila Bay, no? Yan po ay mga tumpukan po sa halagang 50 pesos. So mga isdang bikaw, isdang lapis, at mga isdang gabeta sa halagang 100 pesos na tumpukan. At yung bangus po nun ay 160 ang per kilo. So ito po yung laman ng mga tuna nila. So tanong natin yung presyo. Bossing, magkano sa tuna mo ngayon? 200 pesos sa kilo po ngayon ng tuna. Yung presyo ng salmon head mo. Salmon na local. 200 piso rin po ang presyo, no? Salmon na local. Yan po ay masarap na mga sinigang sa inyong mga lutuin sa inyong pamamahay. Ayan, mga mapangsigang po, no? At dito ay 250. At yung bangus dagupan, 250 per kilo. At ito po ay 200 pesos sa mga
tuna, no? Lupin tuna po yan. Sa halagang 200 pesos per kilo. So, itong kahabaan ng Estrella Street, ganyang kadagsa po ang ating mga kababayan na dumarayo at namimili, no? Ngayong araw po ng linggo at napakarami talaga sa ating mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So puntahan muna natin si Kuya Romy at update natin yung kanyang mga latagan. So tawid tayo at update natin yung kanyang mga presyo. So mag-alam-alam tayo ng mga latagan. So gulay muna tayo ni Nanay Josie. So shout out, good morning. Nanay Josie, good morning po. At ayun, magkano po, ang ganda-ganda nyo naman doon sa picture na pinost nyo. Nag-aura kayo. So, biglang bumata. Hindi ko malaman kung talaga naghahanap pa ng mapapangasawa. Biglang bumata eh. Magkano po ang kilo ngayon ng 30 pesos lang yan. yung kada balot? Ayun, 30 pesos kada balot po ng mga sayote. Panggisa. Ayan po, mga 10 pesos na latag po ng mga sili. 20 pesos yung mga nakabalot po rito, no? Nanay Josie, salamat po. Thank you. Shout out po. Dati tayo kay Kuya Romy, may tatanong tayo. Siguro hindi niya pa napapansin yung ating in-upload, no? So Kuya Romy, magkano po yung tilapiyang Batangas mo ngayon? 130 po ang per kilo ng tilapiyang Batangas. O may tatanong ako sa'yo. Hanggat naglilinis ka ng tilapia. May nag-comment kasi. Ang sabi niya sa akin, hindi ko na sasabihin yung sinabi niya na arroyo daw yan. Ay, hindi. Yung tilapiyang Laguna daw ay arroyo. Sinabihan ba naman ako ng mayroon daw ako ma-vlog ay yung arroyo daw ay yung sinasabi kong tilapiyang Laguna. Sabi ko, para makita mo, pumunta ka dito at makikita mo yung mga tinutumpok na tilapia. Ayaw niyong paniwalaan. So ito tilapiyang Batangas to. So yun na yung makita mo doon yung pinost ko. Makikita mo siya at yung comment niya ay yung arroyo kasi iba yung nun eh. Malaki ulo, maliit katawan. May pake. May pake. Yung arroyo. Hindi po yata marunong tumingin ng klase ng isda ng tilapia. Ang Laguna, madilaw-dilaw ang palit. Yun yung sa Laguna eh. Kapag lumaki, plapla. Ayun. Kinatwiran niya sa akin eh. Kung ano pa sinabi. Punta mo yung ko at makikita mo doon. Basahin mo. Ginawa niya sa akin. Alam niya magre-reply ako. Dinlock ako. Pero doon naman siya, makikita mo naman sa aking upload. So 130 ang per kilo ng tilapiyang Batangas mo. Pero hindi yung arroyo. Ayun. O, pakita ko po yung tilapiyang Batangas niya. Ayan. Diba? May ito. Ayan. So kaya Rami, maraming salamat ha. Salamat. Thank you po. God bless. Kaya titignan natin. Sige. Lipat na ako sa kabila ha. Salamat. Salamat. So update natin at maghanap tayo ng tilapiyang arroyo dito sa Malabon Fish Market. Alagyan, salamat po. So ang daming tao, tiktikan na naman po ang bayan ng Malabon Fish Market dahil sa kanilang mga latagan, no? So hindi pa natin na-update lahat yung kanilang mga latag ng isda dito sa kahabaan ng Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So dito, yung mga latag po ay mga tilapiyang Batangas po. Ayan ang mga tilapiyang Batangas na nakikita nyo po sa aking pag-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tanong din natin yung presyo. Boss, good morning po. Magkano po presyo ng tilapiyang Batangas? O, 130 po yung mga presyo ng tilapiyang Batangas, no? Hindi po to arroyo ha, tilapiyang Batangas po. Ang inyo nakikita sa aking vlog.
Boss, thank you, salamat. So, ito yung mga tatagan po dito ng mga isdang surahan at mga labayhita. So, ito po yung mga nakita natin mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Tapos yung mga latag ng isdang chabeta. Yung malaki lang kilo. Yung malalaking mga... Dalawang kilo yung malaki lang. 400 sa... Yan po yung isdang labahita. At ito po yung mga isdang surahan na masarap na pang-ihaw. Na masarap, no? O kaya ginagawang fish fillet. Isdang surahan. 160 sa kilo ng mga isdang chabeta. So sariwa po yung mga isdang surahan dito na latag, ha. Kahapon wala tayo nakita mga ganyang klase na isda. So ngayon meron na po. Mga isdang bato, no? Isdang surahan. So dito naman tayo. Kaya Warren, magkano nga yung presyo niyan? Maubos na, oh. Wala na. 180 na lang ang kilo ng mga... shout out, good morning sa'yo, Lodi. Magandang umaga. So, ayan po yung mga salmon na local. 180 na lang po ang per kilo. So, pwesto ni... Saka kay Blacken. Ayun, shout out po. Mamaya na nun yan. Shout out, good morning. Wala na, kaso wala na. Binyag mo, wala na. Oo nga eh. Kaya Warren, salamat ha. Thank you. At baybayin pa natin tong kahabaan, no? So dito tayo. Bentahan naman ni Boss Aris ng kanyang mga bangus. Good morning po. Shout out po. Boss Lando. Wala ka nahangon na naman na isda. So ito yung mga latag niya rito, mga bangus. Bangus dagupan po ah. Ang mga benta. Ito po yung mga taba, oh. Napakasarap ipaksyon nito. Inipon yung mga bitukan ng bangus. Tapos mga ano, labayhita at salmon na local. Magkano salmon na local? 200 pesos per kilo. So yan po yung mga na-update natin mga latagan. Magkano per kilo ng bangus? 260 bangus. So yun po yung mga presyuhan ng mga latag po dito. Boss Ari, salamat ha. Thank you. Salamat po. So dito tayo kay Nanay Noemi. Ilang araw na hindi nagtitinda to si Nanay Noemi. So magandang umaga po Nanay Noemi. Ma-interview ko po kayo. Ngayon, uso talaga ang sakit ngayon. So kahit na wala gaanong mga isda na latagan, pero ang dagsa ng tao po, napakarami. No? Ayan po yung mga kababayan po natin. Paano kayo maganda labayita? Labayita po, magkano po ang kilo? 220 lang. 220 ang per kilo po ng isdang labayita. Iisang size po yung mga labayita, oh. 220 per kilo at 180 po sa mga isang piraso ng bangus dagupan. Para maganda. Nanay Noemi, salamat po ha. Thank you po. God bless po. Ingat. So tawid tayo dito sa kabilang side at mag-alam tayo ng mga mabibiling isdang tumpukan, no? Alright, so nandito tayo sa mga latagan ng tumpukan sa Malabon Fish Market. Binalikan natin yung kanilang mga latag. So ito tayo. Yung mga tawilis natin ay 50 pesos na mga tumpukan. So tumpukan po ay 50 pesos. Yung tuna ay 180 per kilo. 50 pesos po sa mga latag po ng mga tamban na masarap na pang-ihaw. At dito yung mga latag po ng isdang kabase. Ang kabase po dito ay 50 pesos na mga tumpukan. 100 pesos tumpok. Matamban niya, matataba ko na niya.
Ito po ay isdang kanduli, no? 100 pesos tumpok, 50 pesos tumpok ng mga tamban. Ihaw-ihaw dito. Paksiw. Ang ihaw-ihaw dito paksiw. Sap-sap sa halagang 100 pesos tumpukan. Tamban o, pag-ihaw tamban. Meron din pong isdang lapis. Yan po yung mga tumpok po, no? So, ngayon may hipon na tayo nakita, oh. 340 per kilo at may tumpukan po sa halagang 100 pesos. 340 per kilo. Tapos mga tunumpok na chabeta, 80 pesos na tumpukan. $300 kilo na mga pusit. Oo. Sunod. So ito po yung mga in-update nating mga latagan. So shout out sa iyo. Shoutout nga pala sa basher mo, boss. Shout out. Good morning sa kanya. Good morning sa'yo. Mabuhay siya hanggang gusto niya. Salamat. So ito po yung mga latag po dito. Tumpukan ng bangus. Ito po yung sinasabi natin na nag-comment. Ito papakita ko po ang tilapyang Pampanga at tilapyang Batangas na update na natin. So ito po yung sinasabi natin na arroyo. Ayan. So ito po yung tilapyang arroyo sa halagang 50 pesos na tumpok. Yan ang arroyo. So sinasabi po natin na yung binlag natin na tinumpok, no? Laguna, tilapyang Laguna. Ang laki ng pagkakaiba. So ang arroyo ay malaki ulo, maliit katawan at may paki sa panga. Okay? So yan po, punta ka dito at makakita ka dito ng maraming tumpukan ng mga 50 pesos na halaga. So yan yung sinasabi mo, no? 180 sa mga bluefin tuna, 180 po ang per kilo. Wala pong pagbabago ang presyo mula kahapon. At ito po yung buhay na tilapyang Pampanga, no? Ayan po yung tilapyang Pampanga. 130 po per kilo buhay na tilapyang Pampanga yan. So buhay pa yan, ayan, no? So malaking pagkakaiba yung tilapyang Laguna ay makulay rosa at kulay pink. Ito po yung mga makulay brown na tilapyang Pampanga. 130 po ang per kilo. Doon 170 po yung mga bluefin tuna na latagan. At may kasama din po mga isdang chabeta, no? So siksikan ng bayan ng Malabon, ang daming tao. Hindi tayo makaabante, no? Buhay na tilapia po yan, no? Lumalangoy-langoy pa. 390, 380 na lang. So ito yung mga dagsari ng mga isdang chabeta, no? Ayan po ay 100 pesos na tumpukan. Mabibili po nyo sa bayan ng Malabon. So dito, nagkakaguluhan din po yung kanilang mga latag ng ating mga kababayan. So yan po yung mga mamimili po natin, no? So ito po yung mga golden pompano. So ito po yung mga latag na mga ilalatag nila. So magkano yung mga isdang chabeta mo? Makisingit na nga lang ako. 160 lang ang kilo. 160 ang per kilo. Sa tumpukan ay 100 pesos. Opo. So nakisingit na ako dito sa mga vendor, no? So maraming mga mamimili po natin dito. So yung 330 po dito, ito po yung mga golden pompano. So ayan yung update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Sandaan lang, sandaan. Idol, magkano ipon mo? Pinagkakaguluhan ka ng mga 340? So yun po yung presyo, no? Pinagkakaguluhan yung kanyang hipon ng ating mga mamimili. So anyway, yun po yung ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latag. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa.
at sa mga dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market upang mamili at nakahanap ng mga murang presyo ng mga latagan. So na-update natin lahat yung presyo dito sa Malabon Tumpukan. So enjoy and visit po sa ating lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. God bless po and bye-bye.